Ciao raga! Musta raga? Welcome po sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, ang pag-uusapan natin sa vlog na are ay tungkol doon sa mga bagong kaganapan sa bonus 200 euros na inaasahang matatanggap ng mga golf badante babysitter. Totoo ga nga na nag-i-start na yung application. Ano yung mga requirements? Ano yung mga documents na kailangang ihanda? At saka totoo ga nga na kailangan mo pang pumunta sa patronato para makapag-apply niyan. O may option na ikaw din, pwede, personally na ikaw mismo ang magpaprocess niyan. Lahat ng detalye raga, dopo na sigla, partiamo! Raga, first time mo gadine sa akin channel, salamat sa pagbisita mo. Welcome sa iyo. At kung ikaw naman ay solid raga na at laging nanonood, salamat din ng marami sa iyo. Ikaw ga ay mag-aayos ng dokumento, gusto mong mag-apply ng bonus, kailangan mo ga ng mga information na makakatulong sa iyo, ay siya, tamang-tama sa iyo ang channel na are. Para na sa gayon, ikaw ay makakapag-adapt, makakapag-integrate ka na mas maayos din sa Italia. Ano lamang yung dapat na gawin? Mag-subscribe ka na sa akin channel, i-hit mo na rin yung bell, piliin mo yung all para wala kang mamimiss na videos, at saka like and follow din yung aking Facebook page, Chad Will Guide, para lagi kang magiging updated. As we all know, ay na-publish na sa Official Gazette yung Decreto Legge 17 Maggio 2022. Also known as Decreto Aiuti, na kung saan ay kasama ang bonus 200 euros para sa iba-ibang mga work sectors at categories. May dalawang vlogs na ako about dito. Yung mga details sa bawat na makakatanggap kung ano-ano yan. At saka yung follow-up vlog ay nilinaw naman doon kung sino-sino ang automatic na makakatanggap at sino-sino naman ang dapat pang mag-apply para matanggap nila yung bonus 200 euros ngayong July. Ang bonus 200 euros ay una tantum. Ibig sabihin ay one-time payment lamang yan. Kaya raga, wag mag-i-expect na yan ay monthly mo nang matatanggap. Yan ay applicable doon sa lahat ng mga work sectors at saka mga categories, hindi lamang sa mga golf badante babysitter. One time lamang po yan, 200 euros na yan. Ngayon, sa vlog na are, ay focus muna tayo doon sa mga golf badante babysitter. Papaano ga yan matatanggap? Papaano ga mag-a-apply? Sino ga ang dapat na magbayad niyan? At saka kailan ga darating? Sa Decreto Legge ay makikita sa Article 32,8 yung details about sa mga domestic sector, yung mga golf badante babysitter. Basahin natin. Sabi ay LINPS, a domanda eroga ai lavoratori domestici che abbiano in essere uno o più rapporti di lavoro alla data di entrata in vigore del presente decreto nel mese di luglio 2022. Un'indennità una tantum pari a 200 euro. Le domande possono essere presentate presso gli istituti di patronato. Yan ang sabi dyan, ano? Ngayon ay i-dissect natin yan para mas maunawa natin detail per detail. Ang mga golf badante babysitter, para makatanggap ng bonus 200 euros, dapat sila ay merong isa o kaya naman ay higit pa na raporto di lavoro. Siyempre, dapat ay asunto ka as golf badante o kaya naman ay babysitter. Kailangan ay meron ka ng existing na kontrato di lavoro prima pa o kaya naman ay hanggang May 18, 2022 na isa o kaya naman ay higit pa. Kaya kung ganyan ang iyong situation, ibig sabihin ay qualified ka. Ngayon ay hindi pa nila sinasabi kung required ba yung number of working hours per week. Pero we suppose na hindi yan kailangan. Sa isang banda naman, kung ikaw naman ay nandoon sa situation na wala ka kahit na isang kontrato di lavoro, hindi ka asunto, wala kang trabaho, prima o kaya naman ay hanggang May 18, and then naasunto ka, nagkaroon ka ng kontrato di lavoro bilang isang golf badante babysitter, pero May 19 na at saka onwards, ibig sabihin noon ay hindi ka qualified kasi hindi ka pasok doon sa timeline. Ang tanong nung iba na mga qualified, papaano daw kung halimbawa na higit sa isa kanilang amo, maraming amo, magkano daw matatanggap? 200 euros pa din po, okay? Hindi po ibig sabihin na tatlong amo ay magiging 600 na. Sa dekreto na yan ay hindi naman sinabi na para doon sa mga golf badante babysitter ay requirement yung tungkol sa reddito. Although, doon sa iba't ibang mga categories ay requirement yung ready to dahil dapat ay mas mababa ang ready to nila sa 35,000 euros noong 2021. Pero dito sa mga calls, badante, babysitter, hindi nila sinabi. So hihintayin pa natin, kailangan pa nilang linawin kung kailangan din ba yan o hindi. Dahil dito sa mga binanggit natin na ito, pagka ikaw ay qualified at mag-a-apply ka, kailangan, ang isa sa mga requirement na document ay yung kontrato di laboro. Dapat ay meron ka niyan. Next na tanong na dapat natin sagutin ay sino ang magbabayad noong 200 euros? Kanino yan manggagaling? Linawin lang natin na hindi ang amo ang magbibigay sa iyo ng 200 euros at hindi rin ang amo ang mag-a-apply. Nalaman natin kanina na si INPS ang magbibigay ng 200 euros at dapat pa yan applyan. Diba nakita natin kanina doon sa 0,8 nakalagay doon. Take note lang raga, itong 200 euros na to ay non-taxable. Hindi yan kasama sa credito mo dahil yan nga ay bonus. At dahil si INPS ang magbibigay sa iyo ng 200 euros, kaya ito yung mga possible na mode of payment. Una, maaari na ilagay yan doon sa iyong IBAN. O kaya naman ay kung ikaw may bangko posta, pwede rin doon. O kaya naman yung isa pang mode of payment, bonifico domiciliato. Kaya most likely talaga, at yun talaga ang mangyayari, pagka ikaw ay mag-apply nito para matanggap mo yung 200 euros, gaya na rin sabi ng ibang mga raga, kailangan talaga ang IBAN. Pero, hihintayin pa rin natin kung ano ba ang magiging announcement ni INPS. Eh bakit ka laging sinasabi na hihintayin pa, at saka posible na garne ang mangyayari, gayon ang mangyayari, kasi nga hindi pa naman natin alam kung ano ang mode of application. Hindi rin natin alam kung hanggang kailan ba mag-a-apply. Bakit? Kasi nga hindi pa naman nag-i-start ang application. Ang sure pa lang tayo ay yan ay a-apply sa sito ni INPS. Pero hihintayin pa natin na maglabas, hihintayin pa natin na mag-release si INPS noong kanilang tinatawag na Circulary INPS o kaya naman ay noong Mensahyo INPS na kung saan ay nandoon ang full details para malaman natin kung kailan ba yan, papaano, ano mga kailangan at kailan matatanggap. For sure ay kailangan dito ang iyong personal documents at kakailanganan din ang iyong SPID. Base na sa aking experience, pagka kailangan ng SPID at ikaw ay mag-a-apply sa sito ni INPS, pwede mong gawin na yan ay a-applyan mo personally. Ikaw mismo ang magpaprocess. Pero balikan natin yung 0,8 kanina. Sabi kasi doon, le domande possono essere presentate presso gli istituti di patronato. Dahil dyan, ang isang siguradong paraan din to apply para dito sa bonus 200 euros ay through patronato or CAF. May mga ilan na nagsasabi na sila daw ay nakapag-apply na ng bonus 200 euros. Nagpunta daw sila sa CAF, doon sa patronato, hiningan daw sila ng kanilang dokumento, ng IBAN at saka ng kanilang kontrato di lavoro. Ang maganda na ating gawin ay linawin nating mabuti kung tayo ba ay ini-apply na o baka naman delega lamang yung ating ginawa doon sa CAF, doon sa patronato. Para na sa gayon, pagka nag-start na yung application ay ready ka na, pwede ka na agad nilang i-apply. To make sure raga na ikaw ay nai-apply na talaga nila, aba dapat ikaw ay bibigyan nila ng recibuta domanda para doon sa bonus 200 euros at dapat makikita mo doon yung numero protokolo INPS. Kasi pagka wala silang naibigay sa iyo, baka delega pa lamang yung iyong ginawa. Kaya nga na-discuss natin sa vlog na are, hindi pa alam, wala pang definite na date ng start of application. Tapos syempre, i-verify pa ni INPS ang mga domande. Dahil syempre, baka hindi ka qualified o kaya naman ay may iba ka pang trabaho, baka ikaw ay laboratory dependente din, nakatanggap ka na doon. So, syempre, i-check nila yan. Kaya very possible talaga na hindi mismong sa July ang dating ng 200 euros para sa mga calls badante babysitter. Maaaring umabot pa yan ng hanggang September. Kaya ano ang dapat mong gawin habang ikaw ay naghihintay? Abaraga, handain muna ang iyong mga dokumento. Okay, ihanda mo ang iyong SPID, personal documents at saka ang iyong IBAN. Isa pa, habang ikaw ay naghihintay, ay huwag mong kakalimutan na ikaw ay mag-subscribe muna sa aking channel, i-hit mo na rin yung bell, and then pa-thumbs up na rin at pa-share na rin ang aking vlog sa ating mga kababayan. Like and follow din yung aking Facebook page na Chad Will Guide para lagi kang magiging updated at malalaman mo agad kung kailan ba talaga ang start ng application. Disclaimer lang raga, habang finifilm ko, ang vlog na ito ay hindi pa nagre-release si INPS noong circulare, noong Mensahyo INPS, tungkol dito sa bonus 200 euros para sa mga calls badante babysitter. Okay raga, sana yan ay malinaw. Thank you for watching. Once again, this is Chad and always remember, Chad Will Guide. Grazie raga, alla prossima!